Ako si Maria at ito ang aking kwento. Have you called Victor or Helga? Tanong ni Sebastian Kevier habang nagbibihis sa kanyang penthouse sa Manila. Ang tinutukoy ng binate ang assistants si na Gilbert at Alexandra. He just arrived in the city an hour ago and yet he doesn't want to waste any time to talk to Alexandra. Yes, sir. Pare-pareho po silang di sumasagot. Ani Javier. Baka may meeting po ngayon sa BRC. Malapit na po kasi ang founding anniversary ng kumpanya. Nagbuga ang hininga sa Sebastian. Then why didn't they inform me? As far as I'm concerned, shareholder pa rin ako sa BRC. Nasa schedule po niyo, sir. Kaya lang, you are too preoccupied these days to check and... Enough! Hintayin mo na lang ako sa labas, Javier. Ihanda mong kotse pick-up. I wanna drive today. Sundan niyo na lang ako na Daniel. Anang binata. Agad tumalima si Javier. Di na nagsalita pa dahil alam niyang mainit ang ulo ng boss. Nagpatuloy sa paghahanda ang binata, pilit nagpapakalma ng emosyon. He was just an inch away before he'd go her. Bersik, the past days that Belle and Sheena had been missing was pure hell for him. Para siyang batang pinatikim lang ng candy, sabalit binawi rin agad. Alam niya masama siyang tao, marami siyang kasalanan at pagkakamali sa buhay. Subalit hindi siya makakapayag na basta na lang siyang iwan ng kanyang mag-ina dahil hindi siya nakapagpariwanag ng Didn't you do that to Bell too when you got jealous as fuck with his bandmates and customer at the resto? Anong kanyang konsensya? Umigting ang pangalan ni Sebastian, pati sarili niyang logika kinakasigo na rin siya. He surely did mess up big time. Maya-maya pa tumunog ang kanyang cellphone It was a text message from Javier confirming that the board members of BRC are indeed having a meeting without him. He cussed under his breath. Lalong binilisan ng pagbibihis? He was out of his penthouse in no time. Pagbaba niya sa lobby ng building, agad niyang tinumbot ang ezid kung saan nakaaba ang kanyang sasakyan. He quickly jumped inside it. Bago pinaharurot palayo? He wanted to drive, train himself to gain some patience before he talks to his kujina? Subalit habang tumatagal lalong tumitindi ang kanyang hinala na talagang itinatago ni Alexandra ang kanyang mag-ina. And he can't help but get pissed. Matapos ang galating oras, narating din ni Sebastian ang building ng BRC. Agad siyang dumiretso sa boardroom kung saan nagbabantay sa labas noon si na Victor, Helga at ang mga tuan ni Skyler sa security team. Sir Sebastian, nanlalaki ang mga matang sa lubong ni Victor sa kanya. Pagyang humarang sa pinto ng boardroom, Akala namin di kayo makakarating ngayon kaya hindi na ako nagpadala ng confirmation text kay Javier at Step aside, Victor. Mariing utos na Sebastian, kuyom ang mga kamay. I'm sure you don't want me to take my anger on you, do you? Kumarap si Victor. Nabotla sa sinabi ni Sebastian. Humakbang ang assistant sa gilid. Ito na rin nagbukas ng pinto ng boardroom. Sebastian wasted no time and stepped inside the boardroom. Agad na tahimik lahat ng naroon sa presensya ng binata. Maging ang mag-asawang Gilbert at Alexander bumakas ang gulat sa mukha. So nice that you started this meeting without me. Sarkasi kong tura ni Sebastian, naglakad patungo sa bakanting upuan, sa tapat mismo ni Alexandra. Sandaling nagsukatan ng tingin ng magpinsan bago. Sorry ko Gina, I'm late. Kadarating ko lang mula Barcelona. Surely you won't take my tardiness against me, do you? Automatikong kumuyom ang mga kamay ni Alexandra. Tumalim tingin sa pinsa na nasa kanyang harapan. Anong ginagawa mo rito, Sebastian? Doing my board duty, Sugina. Kahit na hindi ka na lang sana pumunta. Mabilis na sagot ni Alexandra. Love, bulong ni Gilbert. Inabot ang kamay ng asawa na nakaupo sa kanan nito. Nasa kabisera ng oval table sa Gilbert, presiding the meeting. Sabalit di pinansin ni Alexandra ang pagtawag ng asawa tili lang ang tingin sa pinsang pinagmalupitan ang kanyang kaibigan. Ngumisi sa si Sebastian. Why, Kojina? Sa pagkakaalam ko, pagmamayari ko pa rin ang ilang porsyento ng kumpanyang ito. Tsaka ba't parang di ka natutuwa na nandito ako ngayon? ay mo bang board members ng BRC? Di na nakatiis si Alexandra, gigil na tumayo. I don't want you here. Get out, Sebastian. Ani pa ng pinsa ng binata. Tinuro ang pinto. Sunod na tumayo si Gilbert. Let's just move the meeting tomorrow. Mahinahong anunsyo ni Gilbert. Mabilis nagsilabasa ng mga board meetings ng BRC. Alexandra, please calm down, love. Ani Gilbert sa asawa ng sila na lang tatlon na Sebastian na naiwan. I cannot calm down. And you know why? Sagot ng asawa. Kuyong pa rin ang mga kamay. Please leave us, Gilbert. Sebastian and I needs to settle something. Carpio to Carpio. Seeing the determination in his wife's face, wala nang nagawa pa si Gilbert, kundi umalis na rin sa boardroom. You're clearly angry at me, Kojina. Why? Si Sebastian. I don't want to see your repulsive face right now, Sebastian. Ani Alexandra. Humalukip-kip. Very well. I don't want to stay here too. At ayoko rin magpaligoy-ligoy pa. Nasaan ang asawa't anak ko? Anong asawa't ana? Sa pagkakaalam ko, wala kang pamilya, Kojino. Sagot ni Alexandra, walang emosyon. Umigting ang panga ni Sebastian. Malapit nang humulag po sa galit. Di ako nakikipagbiro sa iyo, Alexandra. Sabihin mo sa akin kung nasa na mag ko. Sabihin mo ngayon din kung nasan si Nabel at China. Kailangan ko silang makausap. Kailangan kong magpaliwanag at hindi ako hanapan na nawawalang asawa at anak, Sebastian. Pasensya na, hindi kita matutulungan. Ani Alexandra nagsimulang maglakad patungo sa pinto ng silid. Subalit mabilis tong hinawakan ni Sebastian sa braso. Pinigil. Sa galit ni Alexandra sa pinsan, wala sa sarili niya itong sinampal. Agad na pabitiw sa pinsan sa Sebastian, bahagyang natulala bago sinalubong ang galit na paningin ng pinsan. Akala ko nagbago ka na, that you're being beginning to be human. Sabalit wala ka pa rin palang kasing sama, Sebastian, at ang masakit si Belle pang sinaktan mo. Si Belle na halos kapatid kong ituring ko, tapos ngayon hahanapin mo siya pagkatapos mo siyang pagtaksinan. Anong akala mo sa kaibigan ko, laruan? Well, damn you, Sebastian, I swear. By our ancestors' grave, hinding-hindi mo na mahanap si Nabella China. Pinarusahan mong kaibigan ko kahit ang kasalanan lang niya ay ang buhay ng anak mo na mag-isa sa nakalipas sa tatlong taon? Anong klaseng hayop ka? It is your turn to beg, Sebastian. Hindi dahil magkadugutay, mapapalampas ko ng mga ginawa mo, magdusa ka. Ani Alexandra, bago tuluyang lumayo, Masayang pinagmamasdan ni Belle sa si Sheena habang nakikipagdaro kay Sabrina, ang ikalawang anak ni na Alexandra at Gilbert. magkaidaran ng magpinsan kaya naman mula nang dumating sila sa manson ng mga Romualdes, hindi na mapaghiwalay ang mga to. Malaking tulong ang indoor playground na pinagawa ng ina ni Gilbert para sa mga bata. That way, hindi masyado napapagod si Sheena, subalit nakakapaglaro pa rin ito at si Sabrina. Ilang sandali pa, the two girls began to have a laughing fit. And Sheena's laughter is just but music to Belle's ears. Kahit na marami pa siyang iniisip ngayon, kahit na naguguluhan pa rin siya, hearing her daughter's laughter assures her that something in between all this chaos, she did something right for Sheena. Iha, gusto mo bang magmerienda? Alok ni Sylvia, ang ina ni Gilbert kay Belle. Di napansin ang dalagang nasa tabi na pala niya ito, sa may pinto ng playroom, Nagpahanda ako ng merienda sa lanay. Halika, hayaan mo muna mga batat at ang kanilang mga yaya. Aya na matandang dalaga kay Bell. Nagpatiyo ng naglakad patungo sa lanay. Wala nang nagawa pa si Bell kung hindi ang sumunod kay Sylvia. Ayaw niya itong tanggihan kahit ni wala talaga siyang ganang kumain. Mahigit isang linggo na sila ni Gina sa Manila. Isang linggo na siyang malayo sa kanyang mga problema. Isang pakiramdam ni Belle, hindi man lang nabawasan ang bigat sa kanyang dibdib. She is still hurting. She cannot deny it. At kung paano siya maghihilom, hindi niya alam. Iha, ayaw mo ba sa pagkain? Tell me, what do you want to eat at magpapaluto ako? Pukaw ni Sylvia kay Belle maya, -maya. Napapansay na matandang babae na mas napapadalas ang pagtulala nito sa mga araw na to at si Sheena sa mansyon. At dahil madalas namang wala si na Gilbert at Alexandra at nasa opisina ang ginang na mismo nagkukusang tumingin tingin kay Belle. Batid na matandang babae na isang napakahirap na sitwasyon ang pinagdaraanan nito. Subalit umaasa siyang sa mala at madali magiging maayos din ang samahan nito at ni Sebastian gaya rin ang nangyari sa kanyang anak na si Gilbert at sa manugang na si Alexandra. Pilit na ngumiti si Belle. "'Wag na po tita, gusto ko po itong merienda. May bigla lang po ako naisip. Pasensya na. Anang dalaga? Sinubukan tikman ng carbonara at toast na nakasilbi sa kanyang harapan. No need to say sorry, Iha. I understand. Healing takes time. There's no rush. Ano matandang babae? Uminom ng juice? Siya nga pala. Gusto mo bang magpinta? may nakatabing ilang gamit sa Alexandra na hindi pa nabubuksan. Wala kasi ng mga naksya kay Daphne, hindi pa siya ulit nakakapagpinta. Gusto mo ipalabas ko sa mga katulong? Or I can set them for you to any place in the mansion where you're comfortable to work. Alok na matandang babae. Salamat po, tita, pero ako na lang po maghahanap ng mga kailangan ko para sa painting supplies na Alexandra. That's great. At least you have other things to do while you're here. Anong matandang babae, tumayo mayuna? Halika iha, ipapakita ko sa iyo kung saan ka po pwedeng kumuha ng mga supplies ni Alexandra. Anong matanda? Muling nagpatiuna sa pagpasok sa kabahayan. Tahimik na sumunod si Belle sa matanda. Subalit nang nasa kalagitnaan pa lang ng manson, bigla siya nakaramdam ng pagkahilo. Agad na pahinto ang dalaga sa paglalakad. Sinapo ng kamay ang ulo. Kahapon naramdaman din niya yon, subalit mabilis lang. Agad ding nawala. Makailang ulit na humugot at nagbuga ng hininga si Belle. Nagpakalma hanggang sa bumuti ang kanyang pakiramdam. Maya-maya pa, tuluyan nang nawala ang kanyang hilo at mabilis sumunod kay Sylvia. Subalit nakakailang hakbang pa lamang ang dalaga nang muling umikot ang kanyang paligid. This time, her niece gave in and she fell on the floor, dizzy. Napatili si Sylvia nang lumingon ito at nakitang nangyari kay Belle. Call an ambulance, quick! utos ni Sylvia sa isa sa mga katulong. Giyon ang huling narinig ni Belle bago siya tuluyang nawalan ng malay. Ang bigla ang buhos ng liwanag na nagmumula kung saan ang nagpagising kay Sebastian mula sa kanyang pagtulog. He tried opening his eyes only to cause when the light from the window hurt his eyes. Shit, Javier, keep the curtains closed, Gigil na utos ng binata. Tirangkang muling ipikit ang kanyang mga mata, subalit masakit ang pumintig sa kanyang sentido. It is the hangover setting and again, naisip ng binata. For the end time in a week, lasing na naman siyang natulog ng nagdaang gabi. Alcohol is his best friend nowadays. Kapag nakakaalala siya, kapag naiisip niya kanyang mga problema ang kinakaharap, at kapag gusto niyang makita ang kanyang mag he'd just grab a bottle of liquor and knock his senses with it. Drinking had given him temporary peace. He was a hopeless case. Tumawag pa ang mga Fujikawa, sir. Tinatanong nila kailan daw po pwedeng i-reschedule ang contract signing. Tell them kung di na sila makapaghintay. Huwag na. Inis na putol ng binata kay Javier. Di na tuloy ang contract signing na tinakda ng mga Fujikawa para sa collaboration project nito with DFC. And Sebastian doesn't care. DFC could crumble under his feet and he wouldn't even care. Iisa lang nasa isip ng binata sa mga nagdang araw. Ang mabawi ang kanyang mag -ina. Subalit sa pawat pagdaan ng mga araw, unti-unti na siyang nawawala ng pag-asa na mangyayari pa yon. Alexander doesn't talk to him anymore. Kahit si Gilbert, iwas din sa kanya. Wala siyang kakampi sa laban niyang yon. But he understands. He is an asshole. Sir, close the curtains again, Javier. Do not piss me off some more. Marahas na utos ng binata. Sinubukan ko rin ang unan na pang mapangiwi lamang. Tuluyang magmulat ng sumigit ang sakit sa kanyang kamay. Nang tingnan niya may benda yon. Nasugatan ka po kagabi sir. Nabasag po ang baso. Tumawag lang ako ng doktor at dito na kayo ginamot. Maagap na paliwanag ni Javier. Napabugan ng hininga sa Sebastian. Pinilit umupo sa kama. Wala siyang maalala sa mga nangyari ng nagdaang gabi. Ang tayong alam niya ang hungkag na pakiramdam sa kanyang dibdib. Ngayong isang araw na naman ang kanyang kailangan harapin na wala ang kanyang mag-ina sa kanyang tabi. Get me coffee, Javier. The strongest one you can make. Utos ng binata. Tumango si Javier. Akmang lalabas sana ng silid, so balit tumunog ang cellphone nito. Pinanood ni Sebastian ang pagsagot ng assistant sa cellphone nito. Who is it? Tanong agad ni Sebastian nang tapusin ni Javier ang tawag. Tauhan natin, sir, yung mga nagmamanman sa mansyon ng mga Romualdez. What did they say? May dumating daw pong ambulansya sa mansyon. Sinundan po ng mga tauhan natin ang ambulansya hanggang ospital. Si Miss Bell daw pong pasyente, sir. Agad na patayo sa Sebastian sa kama, binalot ng kaba at pag-asang dibdib. Ihanda mong sa sakyan, Javier. Pupunta tayo sa ospital ngayon din. Nagkamalay si Bell, mabigat ang ulo at nananakit ang katawan. Hindi niya alam, subalit pakiramdam niya, tila siya nabugbog sa hindi malamang dahilan. Hawak ang nananakit ng ulo, marahang nagmulat ng mga mata ang dalaga. Agad na tumambad sa kanya ang puting may at texture stand na ang IV line ay nakakabit sa kanya. Ospital. Nasa ospital siya? Agad na ulot noo ang dalaga. Paanong naroon siya gayong nag-uusap lamang sila ni Sylvia kanina patungkol sa mga painting supplies ni Alexandra at napasinghap si Belham alala ang matinding hino na naramdaman niya kanina bago siya mawala ng malay. Otomatikong bumangon ng takot sa dibdib ng talaga. Is she sick? Ilang sandali pa bumukas ang pinto na silid. You're awake! Nakangiting sabi ni Alexandra. Great relief in her voice. Ayos nang bang pakiramdam mo? Tell me, wala bang masakit sa'yo? Nagmamadaling tanong ng kaibigan ang tuluyan tong makalapit sa kanya. Marahang ginagap ang kanyang malayang kamay. Pinakaba mo kaming lahat? Thank goodness, Mama did not panic that much at nakatawag agad ng ambulansya. Kumarap korap si Bell. Ah, nahiya. Sorry sa abala, Alexandra. Umiling si Alexandra. Wala yun. Nasa pader ka namin. It is the right way. We help you and Sheena in everything. Umbisa ni Alexandra bago mabilis binagong usapan. Nagugutom ka ba? I can call someone to prepare whatever food you want to eat and Alexandra? May sakit ba ako? Lakas loob ng tanong ni Belle sa kaibigan. It's been years since she had her last executive check-up. At masasabi niyang mula na ipanganak niya sa Sheena at di niya na gaanong naaalagaan ng kanyang kalusugan. She's been under a lot of stress lately. She's afraid that all she's been going through might have already affected her health. Please tell me, Alexandra, may sakit ba ako? Pag-uulit ng dalaga ng manahimik ang kaibigan. Marahang umiling sa Alexandra, pinisil ang kamay ng kaibigan. You're not sick, Belle. You're pregnant. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Belle sa binalita ng kaibigan. How could she be pregnant now and that fast? Well, apparently, kapag maraming beses kang nakipagtalik na walang proteksyon sa iyong asawa, nangyayari ang pagbabuntis. Ana isang bahagi ng kanyang lohika na lalang nagpatinde sa takot na kanyang nararamdaman. Ang dami-dami niya ng problema, ang dami niyang iniisip tapos, Oh my God! Bulong niya, napapikit, lalong naguluhan. Hey, don't worry. Gilbert and I will be with you every step of the way, Belle. You don't need to worry about anything. You and your babies are okay with us. Alo ni Alexandra sa kaibigan, na agad bumakas ang takot at kalituhan sa mukha nito dahil sa kanyang ibinalita. Subalit wala na roon ang isip ni Belle, nasa mas komplikadong hinaharap na tiyak kaharapin niyang mag-isa. Lumaki sa Sheena na walang ama. Ngayon, magdaragdag pa siya ulit na isang batang lalaki rin na walang kinikilalang ama. Anong klase siyang ina? Kumuyo ang mga kamay ng dalaga, pinigilan ang sariling humagulhol. Maya-maya pa na agaw ang atensyon ng dalaga sa sigawan at komosyon sa labas ng hospital suite. That Sebastian, Alexandra said quietly. Muling napasinghap si Bell. Nahanap na niya kami? Alam na niya? Marahang tumango si Alexandra. May mga nakabantay siyang tauhan sa labas ng mansyon. Nung dumating ang ambulansya para dalhin ka dito, sumunod sila. Kanina pa nagpipilit sa Sebastian na pumasok dito. Pinipigil lang na security team ni Gilbert. I don't want to pressure you or anything but what is your plan now, bell? Napabaga ng hininga si Belle. Umiwas ng tingin. Nabigat ang kanyang dibdib. Magulo pa rin ang kanyang isip. She doesn't even know what to feel anymore. I... I don't know, Alexandra. E, hindi ko alam ang gagawin ko. Pag-amin ni Belle, muling nangilid ang luha. Then let's start from somewhere gusto kong makita at makausap na si Sebastian. Do you want me to let him in? Nanginig na si Belle, tuloy ang humikbi at lumuha. I still don't want to see him. All right. Let's start from there. We will figure this out one step at a time. Kung ayaw mo makita si Sebastian, we won't let him, but please. Sana 'wag mong idamay ang bata sa galit mo sa pinsan ko, Belle. Nagangat ng tingin si Belle sa kaibigan, marahang umiling. Of course not hindi ko magagawang kamuhian ng anak ko kahit na hindi eh, kami naging maayos ni Sebastian. Deklara ng dalaga. Tipid na tumango si tumango-tango. Samantala sa labas ng silid, patuloy na binabangga ni Sebastian ang mga tauhan ni Gilbert na nakaharang sa kanyang daraanan. Naospital ang kanyang asawa, subalit ni wala man lang siyang makuwang sagot kung napano to o ano ang lagay nito. He has the right. He is Bell's husband. Sebastian, don't push it. Huwag mo nang hintayin ang mismong security ng ospital. Ang kumaladkad sa'yo pala Just know that Belle is fine and so is Sheena. Just go and stop this nonsense. Annie Gilbert, bigay lang emosyon. Kanina pa nagsisilabasan ibang pasyente sa floor ni ng ospital. He is so close to punching Sebastian himself. Ayaw niyang lalo pang lumala ang sitwasyon. Nonsense? Anong nonsense? Kung ikaw ang nasa sitwasyon ko, Gilbert, sigurado kong manlalaban ka rin. Hindi ka rin titigil. I know, you did this to me too, remember? Tinago mo rin sa akin si Alexandra at Marco noon. Mabilis na sagot ni Gilbert, umigting na ang panga. Ano, gusto mo akong gantihan? Well, shit you, Gilbert. Kukunin kong mag-ina ko sa ayaw sa gusto mo. Ana Sebastian. Siruntok na ang isa sa mga tauhan ni Gilbert. Di na nakapagpigil pa si Gilbert at inondayan din ng suntok si Sebastian sa panga. Agad na natumba sa baldosa ang binata. Kukuyugin pa sana na ibang tauhan ni Gilbert sa Sebastian Subalit, pumagit na na sina Daniel at Javier Handaring ipagtanggol ang amo That's enough! Ani Alexandra, mabilis pumagit na sa mga nagbabangayan Pagkalabas na pagkalabas nito sa silid ni Belle Sandali pang umahon ang kaba sa dibdib ng babae Na makita sa si Sebastian na nakasalampay sa baldosa Dugoan ng gilid ng bibig Huwag mong kausapin yan Makitid ang utak niyan Ani Gilbert sa asawa Kuyong pa rin mga kamay. Lihim namang napaungol sa Alexandra. It does not take a genius to know that it was her husband who hit Sebastian. Things are getting out of hand quick and she must do something bago pa lumala ang sitwasyon. Leave me alone with Sebastian. Mag-uusap kami. Deklara ni Alexandra, determinado. Love, I said leave me with Sebastian. May kailangan kaming pag-usapan. Matigas na pag-uulit ni Alexandra. Alanganing sumunod ng lahat at unti-unti, iniwan ng magpinsan sa bench na naroon. House Bell? Maigting ang pangana tanong na Sebastian. Tumingin sa pinsan na nasa kabilang dulo ng bench. Maayos si Bell, pati sa si Sheena. Wala kang dapat ipag-alala sa kanilang dalawa? Tipid na sagot ni Alexandra. Then why was Bell rushed here? Ano ang nangyari at Bell is pregnant, Sebastian. And she doesn't want to see you. Deal with it. Ano kaya ang gagawin ni Sebastian para makuhang muli ang loob ni Bell? Ano ang mangyayari ngayon sa pangalawang pagkakataon? Buntis si Bell kay Sebastian? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.